Alright mga idol, no? So, kasama ko pala ngayon yung pinsan ko si Ibis, yung nagtatrabaho sa Guanson. Ganda ng motor na, no? So magiging next na project pala natin yan. May gagawin pala tayo dyan, magpapawilding siya eh. So kakain na muna tayo mga iron. Alright. So kakain na muna kami sa may kambingan.